Nining tungod mga higala, ako kamong awhagon sa pagtutok sa inyong mga dalunggan o pagsabot sa explanation ni Dr. Ligaya Acosta, Executive Director sa Asia Oceania nga Human Life International, nga magpalapnag nato sa kahulugan ug unsay lintunganay nga nagpaluyo behind the scenes, nagpaluyo ni ining ilang gitawag og RH Bill karon nga gidid-an sa simbahan nga mamahimong balaod, and hopefully dili gyud by the intervention of God masabta nato kini. Atong paminawon si Dr. Ligaya Acosta sa iyahang pag-explain sa RH Bill, and take down notes also kung pwede, listen carefully and understand unsa iyang gipasabot. Agenda. And you know, I just came from a 3-week speaking tour in the United States of America, and everybody is looking at the Philippines. We are the last hope of the world. There used to be two, the other small country of Malta in Europe, but a few months back, Malta already bowed to the pressure, and has legalized divorce already, leaving the Philippines the only country na talagang nakikipag-battle pa against the culture of death. Ano nga ba yung culture of death? D stands for divorce, E for euthanasia or mercy killing, A for abortion, C for total population control, and H for homosexuality. No? And may I give to you the message of the pro-lifers in America. They told me, please tell the Filipino people, you are the last plane. If you recall, during the 9/11 attack, there were actually 3 planes, correct? Remember that? The 9/11 bombing of the Twin Towers. So the first plane bombed the Twin Towers, the second the Pentagon, and the third was supposed to bomb the White House of America. And then nung malaman yun ng mga pasaheros doon, they decided to fight with all their might. And many of them actually suffered a horrible death from the terrorists. But kasi alam nila na sila na ang pag-asa, kung hindi sila makipag-away doon sa mga terorista, then siguradong mabobombahan ang White House. And it would have been a terrible thing, no? So sabi nila sa akin, the Philippines, sabihin niyo sa kanila, you are the last plane. So sana gawin ninyong lahat para hindi mapasa ang reproductive health bill na ito. Pero alam niyo po, marami ang nadideceive to think that the reproductive health bill is good. And in fact, there are even some clergy and religious who fall into the trap. Because, you know, people think that reproductive health is really about health. But in a little while, I will tell you that it is actually a very deceptive term. I would like to compare the reproductive health bill as like a piece of cake. Binagyan ng napakagandang icing. Pero kaya many people are deceived into eating the cake. Pero pag kinain mo pala, meron pala siyang lason. At ikaw ay. So I was saying, many people fall into the trap. Because the term is very beautiful, reproductive health. So akala ng lahat na it's really for health, no? For the reproduction. Pero reproductive health ay pinapatay naman nila ang means of reproduction, no? So dito while marami akong i-share sa inyo. So is it really reproductive health or reproductive death? And also, they are telling us that this bill should be passed. Because yun daw ang gusto ng maraming Pilipino. In fact, binibigyan pa tayo, siguro narinig nyo or nakakita na sa TV, pinapakita nila yung iba't ibang survey na majority daw of the Filipino people are in favor of the bill. But I would like to tell you that almost every day of my life, I am in a different place in the Philippines. And I'd like to tell you that the greater majority of the Filipino people are not in favor of this most diabolical bill, which is really the most ideal tool for the culture of death. In fact, I'd like to share with you that in many dioceses in the country, thousands and thousands and thousands of Filipinos are actually doing rallies for life.
And the last one that we had in Manila, we were able to gather almost 500,000 people. Pero ang sabi sa media who are pro-RH, 5,000 lang daw. Ang pinakamalaki nilang estimate, 40,000 lang daw. Pero when we had a meeting with Mayor Atienza, the former pro-life mayor of Manila, sabi niya, when I was mayor of Manila, I know that kung itong part na ito ay mapuno, there are already 200,000 people. And we were able to fill up to the doon na sa papunta sa street sa Top Avenue. So estimated it must have been 500,000 people. But of course, we cannot expect na we will be frontline sa mga media. In fact, Gary Lopez of ABS-CBN has already made public the stand of ABS-CBN that they will support the reproductive health bill. And it is understandable that the media, most of the media, will be for RH. Why? Because as I will tell you in a little while, there is mind-boggling amount of money that accompanies the promotion of the reproductive health bill. Pero siguro nanood kayo doon sa harapan sa ABS-CBN. During that evening, there were 20,981 Filipinos who texted. We know for a fact that the pro-RH campaign, pero despite the fact, there were only 6,356 or 30.42% who said ipasa ang reproductive health bill. And an overwhelming 14,535 or 70% said ibasura ang reproductive health bill. And then in another debate in TV5, at the end of the program, 100% of those who made their decisions known said dapat ibasura ang reproductive health bill. Pati na si Regine, sino nga ba yung asawa ni Lander na Regine? Okay, Regine Tolentino, who were supposed to, they were supposed to be with, she was supposed to be with her husband on the pro-RH side. Doon sa lahat na pumanig na siya sa mga anti-RH. So indeed, many are deceived into thinking that this is good because they do not know the facts. And tama sa Bible, my people perish because of ignorance. So I'd like to thank the Thankful Sisters for organizing this. So pwede ba natin palakpakan ang mga community for organizing this? Thank you very much, Sister, for inviting us here. And then, inaatake tayo, gumagamit daw tayo kay Manny Pacquiao. Palaging inaatake na nila si Manny Pacquiao. Pero siguro kung si Manny Pacquiao naging pro-RH, baka minuto ipapakita nila sa telebisyon. Pero alam niyo po, sabi ni Manny Pacquiao, pinatawag siya ng ilang beses doon sa Malacanang. And the President asked him kung pwede niyang suportahan. They're asking him to support the reproductive health bill. Pero alam niyo po, in all his faith and simplicity, sabi ni Manny Pacquiao, sorry po, Mr. President, hindi ko po masusuportahan ang two-child policy na yan. Kasi ako ay pang-apat na anak. Ano kaya buti daw? Ano kaya kung dinabol siya ni Mami Julicia? Di ba, they were very poor before. Ang hirap-hirap nila noon, wala nga silang makain. At saka si Mami Julicia, iniwanan pa ng kanyang asawa. Their father left them, so they were very poor. So ano kaya kung inabort si Manny Pacquiao? Hindi wala sana tayo pambansang kamao ngayon, no? Pero sila naman, they use a lot of celebrities, like Lea Salonga. And it's understandable that Lea Salonga will be there. Why? She's the UN ambassador, and they are receiving a lot of money from the United Nations. Ang United Nations po wants to legalize abortion all over the world. And of course, you saw President Fidel Ramos, who is very much vocal in supporting the RH bill. At alam niyo po, nung i-launch nila yung purple ribbon campaign, sabi nila yung pag-wear daw ng purple, sorry for those who are in purple here. Dati favorite ko yun. Ngayon, ayoko nang i-wear yung aking mga purple. Kasi sabi nila, pro-RH daw yun. Pero alam nyo, wala naman sila karapatan sabihin yun na kanila yung color na yun. That is also a church color, right? During Advent, purple ang color nun, no? Pero alam nyo, natuwa ako nung makita ko si Presidente Ramos doon sa TV. Bakit po? He
He's wearing, can you see this? UNFPA. Very proudly wearing a UNFPA t-shirt. And this just confirms what we have been exposing all along. Alam niyo ba kung anong UNFPA? UNFPA has been funding abortion advocacy worldwide. And of course, they are giving a lot of money. UNFPA also awarded China the first United Nations Population Award, complete with diploma, gold medal, at malaking pera, together with Indira Gandhi of India. Come to think of it, bakit i-award from China? I was in China last August. Alam niyo ba kung anong nangyayari sa China? They have a very strict one-child policy. And if a woman will ever get pregnant the second time, the government will force her to abort the baby. When I was in China last August, I met with a lot of underground pro-lifers. And alam niyo po, ang mga kwento nila nakakaiyak. Meron isang nakausap ko na sabi niya, his brother really wanted to have a second baby. At alam niyo po, ang ginagawa ng mga Chinese, kung gusto nila ng second baby, itatago nila yung kanilang anak at ipapapihestro na lang nila kung magbibigwa na. So there are actually many unregistered. Alam niyo po about US dollars. And that is too much for many Chinese because many of them are poor, just like many Filipinos. At yung isa namang nakausap ko, yung sabi nila, meron isang mag-asawa who really wanted to have a second child. Pero alam nilang bawal sa China. Kaya ang ginawa nila, itinago ng husband yung kanyang wife in a faraway place. And then they sacrificed not to see each other. Kasi alam nilang minamanmanan sila ng gobyerno. Pero when the 9th month of pregnancy came, the husband went to visit his wife. Kasi alam niyang mga anak na. Ang hindi niya alam ay talagang minamanmanan nga sila ng gobyerno. At nung makaalis siya, his wife was forcefully taken from their safe house at dinala sa isang reproductive health family planning clinic at in-injectionan para patayin yung kanyang dinadala, binubuntis niya na 9-month-old baby. Yun ang ginawaran ng award ng UNFPA. And also, UNFPA gave Vietnam's Population Control Agency an award in 1999 for an effective two-child policy. And that is what they want here in the Philippines, na mayroong two-child policy. I was in Vietnam last April. Alam niyo po, sa Vietnam, nakakalungkot, you can abort your baby at any time during the pregnancy. Just like in the US and Europe, na yung isa nga nag-umpisa sa aming presidente, sabi niya, 9 months pregnant na siya, yung mga kaibigan niya papunta daw sa Disneyland. Kung buntis siya, hindi siya daw makakasakay sa roller coaster, so she decided to have her baby aborted. Ganun din ang nangyayari sa Vietnam. And in fact, I met a sister na ang ginagawa niya ay libutin yung mga government hospitals and ask for the bodies of the aborted babies. And then they set up a cemetery for the unborn. She would ask the bodies of these unborn babies, the aborted babies, para mabigyan lang nila ng decent burial. So yan din, binigyan din ng award ng UNFPA. And very recently, UNFPA denounced the idea that the high rate of divorce and out-of-wedlock birth represents a social crisis, claiming instead that they represent a human right, a triumph of human rights against patriarchy. And of course, we know that the divorce bill has again been refiled in the Congress of the Philippines together with the same-sex marriage bill or the homosexual bill and others. And of course, UNFPA is giving a lot of money and recently released a $224 million advocacy strategy aimed at increasing demand for sexual and reproductive health services and reproductive rights across the globe. No? And if you go to the website of the U.S. Congress,
you will find a very revealing article titled UNFPA Rebuked for Complicity in China's Forced Abortion Program. And it reads, among others, for 25 years, the United Nations Population Fund, or UNFPA, has been an aggressive and shameful accessory to gross crimes against women and babies in the People's Republic of China. Despite being admonished to do otherwise on countless occasions, the UNFPA continues to be the chief apologist and enabler for past and ongoing crimes against humanity. And also about 2 or 3 months ago, I was asked by the bishop to help them to go to Surigao City because the city of Surigao signed a memorandum of agreement with UNFPA. And when the bishop wrote them to sound the alarm, the mayor wrote back, please don't take our signing a MOA with UNFPA as support for the reproductive health bill. But I actually told them it is even worse than supporting the reproductive health bill. Because when I analyzed the MOA, yung pala, they were already going to implement reproductive health program in their city. And I tell you, this is not only happening in Surigao, but in many other areas in the Philippines. At alam ko po, hindi na alam ng mayor na yun ang pinirmahan niya. Sabi niya sa akin, saan yun? Wala ko akong pinirmahan na gano'n. Because they were in fine print. Ang nakita lang nila, yung malaking pera, yung milyong-milyong sa lapis na ibibigay sa kanila ng UNFPA at yung maraming mga equipment na ibibigay sa kanila. And when I analyzed the equipment, nandoon nga yung abortion device na manual vacuum aspirators. So that is their primary technique. And I tell you that it is not only the UNFPA who is doing this, but the other death peddlers like UNICEF, USAID, WHO, etc. So ano nga ba ang reproductive health? Reproductive health, dear brothers and sisters, is not a medical term. It is actually a marketing term for abortion, created by abortion rights activists since the 1980s. It was actually part of a repositioning strategy because the United Nations, among others, want to legalize abortion all over the world. And of course, they know that abortion is abhorrent, even in countries which are not Catholics. Kaya they had to find a term, ang napili nila, reproductive health. No? And in fact, you can go to YouTube at makikita nyo rin doon yung testimony ni U.S. Secretary of State Hillary Clinton in the U.S. Congress when she was asked by pro-life Congressman Chris Smith whether reproductive health is really abortion or really includes abortion. Categorically, Hillary Clinton said reproductive health includes access to abortion. So, inulit-ulit niya ito sa napakarami niyang speeches all over the world, including in the G8 Summit in Canada. Sinabi niya, you cannot have maternal health without reproductive health, and reproductive health includes, among others, access to legal, safe abortions. Meron bang safe abortion? In a little while, I will show you actual pictures of aborted babies. Sabi pa ni Hillary Clinton, the choice to carry or kill an unborn child should be available for all women. Mantakin mo yan. Eh kung ayaw mo ang mukha ng iyong neighbor, is it okay for you to kill your neighbor? Ang sabi nga kanina, siguro you were listening to the very touching opening song sa invocation, no? This is my body. Yun ang isa sa mga slogan ng mga death peddlers, ng mga pro-abortionists. This is my body, I can do anything with it. Pero question, do we really own any part of our body? We don't own any part of our body. The Bible tells us that even before we were born, all the hairs of our head were counted. And, come to think of it, the baby inside the womb of the mother is another body. It's not part of a woman's body. Because if it is part of a woman's body, why is it that sometimes the woman dies, but the baby survives? Or the baby survives and the woman dies? So that means they are two separate bodies. So the woman doesn't have the right to kill the baby. Pero po, ang sabi nga ng isang lawyer
nagsalita doon sa isang Catholic university where I also spoke. Sabi niya, a fetus is an intruder in the womb. Kasi intruder, pwede mo daw siyang tanggalin. Sabi ko naman po, excuse me, paano maging intruder yung baby doon sa loob sa sinapupunan ng nanay? Lumukso lang ba yung baby? Kaya sinasabi ng intruder? Kaya alam naman po natin yan, kung kayo ay makipagtalik, even just for a minute, it is possible that the woman will get pregnant. And now, sasabihin mo ngayon that it's a burden. No? Indeed, sobra na yung ginagawa ng mga defenders. Sabi nga nitong streamer sa March for Life sa America, should the innocent baby be put to death for the sin or convenience of the parent? But you don't even have to go far to know that indeed the pro-RH are promoting abortion. Likhaan, if you go to the website of Likhaan, a non-government organization which is in the forefront of promoting RH, at sa Facebook nila, they are teaching mga ligtas na paraan ng pagpapalaglag. Meron bang ligtas na paraan ng pagpapalaglag? Just look at these pictures. I know it is not nice for you to be looking at these pictures, but I want you to look at them so that you will realize the humanity of the unborn. That when you abort a baby, you are actually killing your own baby. Sabi nung executive director ng Likhaan, si Dr. Delgado, nung makaharap ko siya sa De La Salle University, gusto lang naman namin tulungan ang mga babae to make their abortion safe. Kasi daw, 500,000 Filipino women are doing abortions every year. Si Rita Ontiveros naman, nung makaharap ko siya sa Ateneo College of Medicine, sabi niya, dinagdagan pa niya, 800,000 Filipino women are having abortions every year. So kailangan illegalize na lang natin ito. Sabi ko, what kind of logic is that? You legalize a crime para ma-solve yung crime. Sabi ko, kung ganyan po ang logic ninyo, illegalize na lang din natin ang murder to solve murder. And then sabi ko, that is an outright lie. Kasi kailangan malaman niyo po ito dahil kung hindi niyo po alam ang mga facts, you may fall into the trap. Kasi they are quoting figures na ang kinukot nila is Alan Guttmacher Institute. You have to know that Alan Guttmacher Institute is the research arm of the International Planned Parenthood Federation, or IPPF, which is the #1 abortionist organization in the world. And Alan Guttmacher Institute is famous for making up things, making up figures, just to support their claim, no? So, sabi ko, saan yung kinuha ng data niyan? Krimen naman ang abortion dito sa Pilipinas. Is there an abortionist in his or her right mind na maglilista, magkakaroon ng record kung ilan na ang inabort nila? Kaya nga po doon sa public hearing, sa interpellations ni Congressman Roy Rogoles, sinabi niya, sabi niyo 500,000. Pwede niyo pa kaming bigyan ng listahan o kahit hindi na lang 500,000, kahit 1,000 na lang. Hindi nakakibo si Congressman Marcoleta. Kaya sabi ni Congressman Rogoles, kahit 500 na lang, bigyan niyo kami ng pangalan ng talagang mga babaeng Pilipino na nagpapa-abort. Sabi naman ni Congressman Marcoleta na parang nahirapan siyang sumagot sa interpellation ng ating pro-life congressman. Of course, we can give you. Anong gusto niyo? Lalaki o babae? Mayroon ng lalaking nag-a-abort. You know, it's so really very difficult to defend life. So if you look at this picture, no, makikita niyo, this baby only occupies 2 fingers, this one 3 fingers, pero tingnan niyo po very closely. Talagang kumpleto na po yung baby, nandiyan yung mga mata, ang ilong, ang hair, ang lahat, no? It's a complete baby. And in fact, a 10-week-old baby exactly looks like this, no? Ganito po kalaki ang isang 10-week-old baby. Later on, if you want to hold this baby, you can do so. Para makita nyo how a 10-week-old baby looks like. So indeed, abortion is the worst murder of all. Because imagine, it's a mother killing her own baby, the most defenseless human being of all. So how can we call it safe? In fact, this is how a 1-month-old baby looks like. Sabi nila,
pwede mo daw i-abort yun. Because anyway, hindi pa naman daw tao yun. It's just blood or a blood tissue. Do you know that even before a mother knows that she's pregnant, just 3 weeks from the moment of conception, the heart of the baby is already beating. And most abortions happen at 3 months, 4 months, 5 months. Wala namang nagpapa-abort ng 1 month kasi hindi pa naman nila sigurado kung buntis sila. So even before the mother knows that she's pregnant, the heart of the baby is already beating. Just 3 weeks. And look at how a baby looks like at 1 month of age. Nakikita niyo yung kanyang spinal cord is already complete. Lahat yung kanyang brain, yung kanyang heart is already developing. And at 6 to 8 weeks, all the organs of the baby are already present. His head is complete, the face, mouth, and tongue are formed, and the brain is complete. And during the time, the baby can respond to tickling. See? And also during the time, the baby can already feel the pain. So you can just imagine when you abort your baby at 3 months, the baby can feel the pain. Have you seen the film The Silent Scream? Yes, by Dr. Bernard Nathanson. Dr. Bernard Nathanson was one of the greatest abortionists of all time, who has aborted 70,000 babies, including his own baby. Pero nung magpuso na po ang ultrasound, ay dinecide niya na i-feel niya yung kanyang abortion. At nakita niya, hiniga pa lang doon sa abortion table yung babae, ay lumalabas na ang tintig ng puso ng bata, na para bagang alam niya na merong masamang mangyayari sa kanya. And then, pwede niyo po din makita sa libro ni Abby Johnson, Unplanned, released January 2011. Abby Johnson was the former executive director of an abortionist clinic in America. Pero alam niyo po, minsan, gaya ni Dr. Nathanson, nung dumating sa kanila yung abortionist, ultrasound abortionist doctor, hindi sumipot yung nurse. Kaya napilitan si Abby Johnson na mag-assist. Ngayon makita niya, siya yung pinahawak sa ultrasound, pag ganyan niya sa tiyan ng baby, naku, ang humarap sa kanya, yung napakaganda ng mukha ng baby, nagulat siya. Kala ko ba hindi tao yung ina-abort? Kala ko ba dugo lang? Bakit napakagandang baby? And just like Dr. Nathanson, nakita din niya that as the abortion device was inserted to the right, the baby would escape to the left. And as the abortion device would be inserted to the left, the baby would escape to the right. And then there was a picture that both of them saw. And it was the baby nagsasabing, it was as if the baby was trying to scream and shout to the mother, "Mom, what are you doing to me? I feel the pain, please save me." Do you know what happens during abortion? The baby is actually dismembered, no? Talagang nagkakalasog-lasog yung baby, nagkaka-dismember yung mga spare parts ng baby, nagkaka-wala, no? Talagang grabe ang pain, no? Kaya even if the doctor will tell you, your baby is abnormal, why don't you just abort the baby? Question, anong gusto mo? Patayin ang baby na hiwa-hiwain lahat at tanggalin isa-isa yung parts ng baby? Or would you rather want that your baby will die in your arms peacefully? Think about it. Because that is also one of their campaigns today. The abortion of babies that are abnormal. Pero alam niyo po, marami na po akong nakausap na mga like for example, when I was in Kuala Lumpur, in Malaysia, KK, my host had 5 children. Yung kanilang ikalima daw anak, nung magbuntis siya, sinabi daw ng doktor sa kanya, "Naku, misis, yung pinagbubuntis mo, abnormal, ipa-abort mo na." Sabi nila, "Oh, I'm sorry, we're Catholics, we cannot have our baby aborted." Pati na yung second doctor nila, ganon din ang sabi. Pero alam niyo po, nung ipanganak nila yung baby, very normal yung baby, no? Normal. At ngayon, napakaganda ng baby, palaging top-notch siya sa klase. And when I was there, got 100 sa kanyang catechism class, no? Paano kaya kung inabort niya yung baby yun, no? And there's so many stories regarding that. And to the woman performing abortions,
there are also so many side effects. And you can find this in contraceptive technology, which is the Family Planner's Bible. Hindi naman simbahan ang nagsasabi po nito. Kasi alam niyo po, ngayon, they are trying to portray this as laban ng simbahan at ng gobyerno. Pero sasabihin ko po sa inyo, sabi nga po kanina ni sister, this is not a war between the Catholic Church and the government or between the pro-RH and the anti-RH. Sabi nga po kanina ni sister, this is a war between good and evil, between truth and lies. No? So, kahit po hindi kayo Katoliko, or even if you don't even believe in God, if you take contraceptives, you are going to suffer the same side effects. The side effects na sasabihin ko po sa inyo in a little while. So, nakikita niyo po, one of the most horrible side effects that a woman is at risk to when she has abortion is a much higher risk of developing breast cancer. In fact, in a research by the National Cancer Institute of the United States of America, naipakita po that women performing abortions after the age of 18 increase the risk to getting breast cancer by 150%. Thank you very much. And women performing abortions after the age of 30 increase the risk to getting breast cancer by 110%. The overall risk is 50%. And this is explained by science. It is because a woman's breast is that part of the body which is not yet fully developed, because God intended it for a very beautiful purpose, which is for breastfeeding, no? And when a woman does not get pregnant, there are actually a lot of malignant cells in the breast. Pero science has found that when a woman gets pregnant, there are tissue or cell differentiation that happens in the breast. And when you abort the baby or terminate the pregnancy, as they want to call it, ang abortion daw, termination of pregnancy. So if you terminate the pregnancy, you don't allow the tissue or cell differentiation to take place, thus increasing the number of cells susceptible to cancer-causing agents. And this is actually supported by a lot of scientific studies. In fact, in a research, very beautiful research by Dr. Angela Lanfranchi, an American surgeon who is my friend, published in August 2009, she found that a woman gains protection from breast cancer by completing a full-term pregnancy. British statistician Patrick Carroll found that abortion is the #1 cause of breast cancer in Great Britain. And we have so many studies to prove that. You can go to www.abortionbreastcancer.com, which is the website of the Abortion Breast Cancer Coalition in the United States of America. And there you will see a lot of studies which will link breast cancer and abortion. So let me go to the manual of the World Health Organization. Alam niyo po, the World Health Organization discusses reproductive health in a long way. And among others, it says this reproductive health implies that people are able to have a satisfying sex life. Kaya sabi naman ng mga legislators na pro-RH, who doesn't want to have a safe and satisfying sex life? So ipasa ang reproductive health bill na yan. But in a little while, I will tell you and show you researches that will prove that a woman on contraception or on the pill actually destroys her sex life, because it will actually result to moodiness or pagiging bugnutin, irritability, nag-aaway yung mag-asawa, and to a loss of libido or loss of sexual pleasure. Kaya who says satisfying sex life? And it says that they have the capability to reproduce and the freedom to decide it, when and how often to do so. So freedom to decide it. So kung magbuntis ang isang babae, she has the freedom to either go through with the pregnancy or terminate the pregnancy anytime. That is referring to abortion. And it also says implicit in this last condition are the rights of men and women to have access to other methods of their choice
for the regulation of fertility. And I tell you that fertility regulation, which they define as interrupting unwanted pregnancies, is actually a euphemism for abortion on demand. Just like fertility regulation or menstrual regulation, unwanted pregnancies, mistimed pregnancies, unplanned pregnancies, terms which you can see many times in the reproductive health bill, are actually euphemisms for abortion on demand. In fact, you can go to this manual, of which I have a copy, Competency-Based Family Planning Training for Volunteer Health Workers. And on page 6, you will read, since the Philippines is a signatory of the 1994 International Conference on Population and Development, it has thus adopted the WHO and global definition of reproductive health. Kaya po on page 7, very clearly it says reproductive health services include abortion. So, it's there, no? Kaya lang po, hindi ito ipinakikita sa publiko. Now, let us go, himay-himayin natin yung House Bill 4244. This hindi na po House Bill 96 or yung 4110. Ito po yung bill na pinagdidebatehan ngayon dun sa Kongreso. And there's another number dun sa Senado. We are now in the most challenging times, my dear brothers and sisters. So kung noon isang rosaryo lang ang itinagdadasal ninyo, damihan nyo na po ngayon. Lalo na po kung kayo ay bumoto kay Presidente Aquino. Kasi alam niyo po, I will dare say that one of the greatest mistakes that the Filipino people committed is electing President Aquino as President. Kasi alam niyo po, si Presidente Aquino ay pro-RH. Kaya po sinabi na kami po ay nagkampanya kami against President Aquino. Bakit po? Alam natin lahat na co-author siya ng reproductive health bill mula po nang siya ay congressman at saka nang siya ay senador. Pero nang sumasagsag yung rating niya, sinabi niya na hindi daw siya co-author ng reproductive health bill. In fact, na-headline niya sa Cebu, sinabi niya, I don't care if the Catholic Church will leave me. I don't care if the bishops will leave me. I am determined to have the reproductive health bill passed. I would have been very grateful if we were proven wrong. And fortunately, we were again proven right. Of course, narinig niyo si Presidente Aquino nung sinabi niya nung Lunes Santo that I am willing to be excommunicated. Mapasa lang ang reproductive health bill na ito. And never in the history of the Philippines na talagang harap-harapan na inuumpog ang Catholic Church. Never has it happened in the history of the Philippines na pati yung ating mga obispo sinisiraan at dragged to the Senate of the Philippines. At alam niyo po, I was very sad. I was in America during the time, but I was glad I was there. Kasi maraming naniniwala na totoo nga na ang ating mga obispo ay mga kurap at mga pajero bishops. But on the other hand, you know, I was also glad na napunta sa Senado. Kasi doon sa Senado, nung isolid nila yung mga sasakyan, it was proven, hindi naman pala mga pajero, mga karag-karag naman pala ng mga sasakyan. At maraming mga so-called Katoliko, instead of coming to the defense of the bishops, ay inaatake pa yung mga obispo. Buti nga sa mga obispo ay ganon. Ano nga ba talaga tayo? Are we really Catholics or not? Kasi alam niyo po, sabi nila, ako ay Katoliko. Alam niyo po, let's be honest with ourselves. Either we are Catholics or we are not Catholics. If we don't follow the teachings of the Catholic Church, we can never call ourselves Catholics. Saka alam niyo po, we should really come to the defense of our bishops. Bakit po? To me, what they did, what the Aquino government did to the bishops, is actually a warning to all of us. It is meant to silence the bishops because the bishops have been so vocal in fighting this diabolical reproductive health bill. The bishops came up with a strongly worded statement against the reproductive health bill, and rightly so. No? Kaya naman para masilensyo, di ba nung una, pinalabas ng nilang pangalan si Bishop Lili lang because it was Bishop Pueblos na talagang who was quoted na medyo meron siyang sinabi na against the President. Kaya siya
siya ang target noon. Noong una, hindi nila pinapalabas ng ibang pangalan. Pero later on, napatunayan din na hindi naman pala mga Pajeros, pero mga second-hand cars. Alam niyo po, sa Manila, there's a group of pro-lifers who came to the rescue of the bishops, and they are now raising funds para mabilhan ng mga sasakyan ng mga obispo. Kung gusto niyo pong mag-contribute, kahit piso-piso lang para sa ating mga obispo, salamat po. They will accept it. Kasi marami pong nagko-contribute ng piso-piso lang. Merong isa na nagpunta doon sa kanila na kala nila very poor, karat-karat ang sasakyan. Pero nang sumulat ng cheque, alam niyo po, 200,000 pesos. Sabi niya, kailangan nating suportahan ang mga obispo kasi malaki ang tulong nila sa atin. Sabi nga niya, kung hindi ako makapagsimba sa umaga dito sa simbahan ito, I can go at lunchtime dito sa another simbahan. If I miss it, pwede naman ulit ako magpunta sa isang simbahan. Alam niyo po, ang mga ones who can and want the body and blood of Jesus. Not even the sisters can do that. Kaya wala po ni isa sa atin ang makaka-substitute for our priests and our bishops. Kaya naman, alam niyo po, kahapon din, pero I wasn't able to attend because of previous commitment. I was asked to go to CCT kasi alam niyo po, meron din art exhibit doon. At talaga naman pong inaatake na naman nilang sobrang-sobra ang Catholic Church. Subukan kaya nilang gawin yon sa mga Muslim. Bakit hindi nila ginagawa yon sa mga Muslim? Kasi alam nila na marami ang mamamatay kung gawin nila yon sa mga Muslim. Porque tayo ay mababait kasi sinabi sa atin ng Diyos, kung binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay, no? So alam nila na we are so kind, so ang Katolikong simbahan ang kanilang inaatake. But it is time, sabi nga po, Pope John Paul II, silence is not an option. Do not be afraid. So, himay-himayin po natin itong House Bill para maintindihan natin kung gaano kasama ang bill na ito. First, the title. It says, an act providing for a comprehensive policy on responsible parenthood, reproductive health, and population and development, and for other purposes. Kung hindi niyo po naiintindihan ang double speak, aakalain niyo po na napakaganda. For example, responsible parenthood. Alam niyo po, responsible parenthood is a term originally by the Catholic Church. So aakalain po natin na it is the same term as the Catholic Church. But I will tell you that responsible parenthood to the population controllers and to the government means very differently. It means that you should only have 1 or 2 children. And if you have more than 2, lalo na kung kayo ay mahirap, you are irresponsible. And I personally rebel. Bakit po? I am very proud to tell you that I am the 9th of 11 children. I thank God and my parents that despite their poverty, my parents never thought of aborting me. Or my parents never thought na mag-contracept para mawala na kami, no? Pero alam niyo po, sabi ng tatay ko, palagi daw siyang sinasabihan ng mga mayayaman sa amin. Kasi nga, mahirap lang po kami. Sabi ng mga mayayaman sa tatay ko, bakit ka ba anak ng anak? Mahirap lang naman kayo. And my father had one standard answer. My father would tell them, my children are my wealth. At kahit igapang ko sila, gagawin ko kung kinakailangan. I know it wasn't easy for my parents to raise 11 children. Alam niyo po, ang nanay ko, para lang siya makatulong, hindi po siya marunong magtrabaho nung siya ay dalaga pa. Natuto siyang maglaba ng damit ng mga madre. Kaya po mahal na mahal ko ang mga madre. Kasi kung hindi nila pinayagan ng nanay ko na maglaba ng kanilang mga damit, hindi po makakatapos yung aking mga kapatid. At kung sino yung nakakatapos, ay tinutulungan naman yung sunod. Di ba ganun naman talaga ang Filipino culture? Pwede bang makita ko sa inyo, ilan sa inyo ang ikatatlo o higit pa sa pamilya? Can you raise your right hand? Thank you. Ang dami pala natin na mga unwanted children. Thank you very much. Ang
ang dami pala nating unwanted, mistime, unplanned. Paano kaya kung na-approve na reproductive health bill doon? Eh di wala tayong lahat ngayon dito sa mundo, no? So indeed, it is true what is said in the Bible. Children are blessings from the Lord. The fruit of the womb are reward. Happy are those whose quivers are full. They will never be shamed, contending with their foes at the gate. No? Even if you don't understand it in the beginning, the fact na nagbuntis kayo, malalaman nyo later on that it is actually a blessing. I spoke once in a diocesan congress, and after the congress, mayroong mag-asawa who practically forced me na sumama sa kanila. Kahit nagmamadali po ako umalis, sabi na, Dr. Acosta, kahit isang minuto lang. At napilitan ako sumama sa kanila. At alam niyo po, pagdating ko sa kanila, sabi ko, naku po, ang yaman-yaman niyo po, ang laki-laki ng bahay niyo, yung toilet niyo po, mas malaki pa sa bahay namin. At alam niyo po, yung mag-asawa, umiyak. Sabi nila sa akin, that is why we wanted you to come. Because we would like to tell you that we were just as poor as you were. And this house was built by our son, our third child, whom we wanted to have aborted. Sabi ng mag-asawa, nung mabuntis daw yung wife the third time, they thought hindi nila kaya. Kaya they went to an abortionist, thrice. Pero every time they went there, wala doon ang abortionist. So they decided to keep the baby. And that baby became a nurse and is now in London. And yun ang nagpatayo sa bahay nila. No? Ano kaya kung inabort yun? Mahirap pa rin sila, nasa squatters pa rin sila ngayon. Eh ngayon, ang laki-laki ng pinapadala sa kanila, euros buwan-buwan. Meron din isa, sabi niya, hindi pa ako natatapos magsalita. Sabi niya, Dr. Acosta, sabi ko, yes, please sister. Sabi niya, tama yung sinabi mo, kasi ako ay pang-labing-apat. Mahirap, ako pang siyang sa labing-isa, siya pang-labing-apat, no? Sabi niya, nagpapasalamat din ako na hindi ako inabort, sabi niya. Kasi siya, na pang-labing-apat, siya daw ang binigyan ng biyaya ng Diyos na makapunta sa abroad. Kaya siya na ang nakapagpatayo ng malaking bahay para sa kanyang parents. At ngayon, sabi niya, siya ang nagpapaaral sa lahat ng kanyang mga pamangkin. No? So indeed, every child is a gift. Isa lang po yan kung dapat itanong natin sa ating sarili. Tayo ba ay naniniwala sa Diyos o hindi? Tayo ba ay naniniwala that every life comes from God? Tanong ko sa inyo, do you believe that every life comes from God? Yes. So if every life comes from God, when we become pregnant, we should hold our heads high. No? Bakit po? Dahil hindi naman tayo makakagawa ng baby na sa atin lang. When we become pregnant, we become a co-creator of life. Dapat lang tayo mahiya kung wala tayong mga asawa, no? Gaya ng nangyayari ngayon. Pero being pregnant is not a disease. Pregnancy is not a disease. Ngayon gusto nilang mawala na yung mga buntis kasi daw it is a disease. Kaya dapat babakunahan ng tetanus toxoid. Mamaya po, i-explain ko yan after the break. I was told that at 10 o'clock, which now is exactly 10 o'clock, we will have a break. Mas interesting pa po ang discussion after the break. Maraming salamat po. Nadungog din yung mga igsuon ang atong nadungog din yung mga igsuon ang ato ang speaker nga akong i-record gahapon, and I asked her nga atong i-replay ang iyahang gisulti gahapon, and she gladly offered this kay gusto po niyang mapasabwag kini. I wanted her to come for tonight pero kay lagi daghan lagi kaayo ang iyang mga schedule pod, so dili niya maapas. But anyway, suffice to note nga ang iyang gisulti karon, igo-igo gyud nga makapasabot. Take note, napakoy 1 hour and 54 minutes, meaning napakoy duha ka panaw sa pagtuo para akong i-replay ang lain pang hutong sa iyahang gipanulti. Ang next set nga iyang isulti will be the negative effects sa mga naggamit niining mga contraceptive means of birth control nga sakop og lambigit niining
gitawag nato og RH bill. Iya pong i-explain later on, siguro next week actually, next Sunday, which akong gihimuon ang series karon ug sugod ug mga adlaw madungog ninyo ang series ni Dr. Acosta sa Bandilyo. Kay akong tagaan siya 15 minutes, akong splice ang iyahang talks into 15 minutes para nga iyang masubay nato kini from Monday till Friday, starting tomorrow. So giawhag ka mo nako nga ugma pohong adlaw sa Bandilyo, tutok kita alas 8 human sa Balitang Todo-Todo. Sa pagka alas 8 na atong isubayon na usab ang isulti ni Dr. Ligaya Acosta. But ang second part of this sa ato ang panaw sa pagtuo will be aired sa next Sunday na. Ang iyahang explanation sa RH bill, ang mga provisions nga naa dito sa RH bill. At the same time, ang kanabitang implied nga mga butang sa RH bill, no? Unya nining tungura pwede na kamo padangat sa inyo ang mga mensahe. Una sa tanang atong Globe subscribers, pwede kamo padangat sa ato ang numero 0927-717-8556. We still have about 20 minutes for reading your texts, okay? So pwede kamo padangat sa inyo mga mensahe. Ang atong red or para sa smart sa ato ang smart body and talk and text is or red is 0938-116-5623 0938-116-5623. Ang atong Sun Cellular is 0923-630-0797 0923-630-0797. Ang atong smart mga higala nga official text line sa panaw sa pagtuo is 0918-360-4794. Okay? Doon na po tayo landline. Kung gusto ka mo manawag, 419-8726 or 226-6130. Niining tunguras, samtang magpaabot kami sa inyo mga mensahe. Niana tayo mga pipila nga misulod ni ini, pero we still have almost 20 minutes. So dalian na. Text na kay aron dili ta kanang maapikhan sa ato ang panahon. Text na sa imong gihuna-huna, text sa imong reaksyon, text sa imong gibati, text sa tanan nimong buot ibutyag o gibandilyo diri sa ato ang programa Pano sa Pagtuo kay ato kanang tagaan, no? Sa ato ang pagtagad. Okay. Ang atong texter from Sun Cellular is dingon siya nga, take us out, Lord, in the darkness of RH bill. Lighten our minds to say a big no to RH bill. Good evening and may God bless us from Elia of Pacuan, La Libertad. Elia, thank you very, very much. Ang na mga estudyante, Elia, nga no really to RH bill gyud kanang ako morata og maminaw ta sa talk ato. Labi na kung makapaminaw sa iyang sumpay, kanang kanabang makaluya kay mura bata og we are at the losing end, no? Nining panagbugno sa kaayog sa kadautan mura og baling kusugan ning dautan nga mubuntog sa kaayo pero dili ta mawad-an sa paglaom og pagtuo kay ang atong Ginoo si Kristo mao ra man gyud atong gisaligan nining tanan. And for once and for all, we are asking him in our prayers nga unta, no, nga unta lamdagan ang ato mga lideres, especially ang ato ang presidente, nga hinaot unta makapaminaw sila sa mga pangindahay sa mga katawhan nga dili buot mubungkag sa ilang pamilya o dili mo gamit ni ining mga butang nga sukwahi o layo ra kaayo sa kabubuton sa Ginoo. Okay, so text na kamo mga higala, ipadayon ang inyohang mga ipadangat ang inyong mga mensahe, comment, reaction, feelings, or anything you'd like to share with us tonight. Text now or else malit ang inyong text, di na ito mabasa later on. Okay. All right. Good evening, Father. Good evening, Father Ram.
kusog kaayo diri sa Parador San Antonio Sibulan, your tig paminawan sa panaw sa pagtuo, Dante katubig kauban sa akong banay, sa akong pamilya. Dante, always and forever gyud ka nga naminaw diha sa San Antonio Sibulan. Okay, very good. Father Ram, sakto jud nganong dili man nila kuanon ang other religion, nganong Katoliko man jud ang ilang hilabtan anang RH bill. Di ba di lang Katoliko ang nisupak anang RH bill, ang relihiyon man sad ang misupak ana. Unfair jud ang atong gobyerno. May gani wala ko ni boto ni Pinoy kay co-author man di ay siya sa RH bill. Sa ato ang texter nga 5171. Okay? Alright, so matod pa niya, Katoliko. Kay balo ka, ang Katoliko giusig karon, ang simbahang Katoliko gilutos karon, kay siya raman ang dako kaayo og ba sa pagbantala sa kamatuoran, nga kining RH bill wala mahimuntar, wala kini mahihaom sa kabubuton sa Ginoo. So kinsa katong magsabwag sa kamatuoran, sa mga si Kristo nagsabwag sa kamatuoran, makaatagamtam og paglutos, no? Doon na yung mga pipilapod ng mga laing relihiyon nga against RH bill, pero ubay-ubay sa atong mga ubang relihiyon nga tuan na gyud dito nga nagsuporta sa RH bill, ubay-ubay na gyud sila. Mora og ang simbahang Katoliko og pipila na lang gyud kay di ko kay pila, pero ubay-ubay sa mga laing relihiyon ang suporta sa RH bill. Ang Katoliko nagpabilin kining dili og dili gayud ka na mahitabo, kay ang Katoliko nagtudlo sa kamatuoran nga kining maong RH bill wala mahisubay sa kabubuton sa Ginoo. Okay? Alright, sige. Padayon ka mo sa inyong sandali. Okay. But okay, padayon ka mo sa inyong pagpadangat sa inyong mga mensahe kay atong tagaan ka na og pagtagad karon. Okay? Alright. Dili taan ng RH, say no to RH, from Francis Mayfredo. Ngano man Mayfredo, nganong butangig suporta ang imong sulti nga no to RH bill para pod nga nindot kaayo ang ato ang diskusyon karon sa imong panghuna-huna, no? May no to RH bill sa imong panghuna-huna ngano man ug unsa man ang imong nasabtan niini para nga ang uban pod nga naminaw nato makatagamtab niini. Okay? Abortion is really a big sin. Just try to look at every time you had abortion is like committing a murder. And take note, a mother is the killer of her own baby. It's against the will of God. Yes, ang RH bill nagpaluyo ni Ana kanang gitawag og full package nga i-explain ni Dr. Ligaya next Sunday ug niining sugod ugmang adlaw at sa ato ang bandilyo atong ipasupot ang series of Dr. Ligaya Acosta's series on RH bill. So iyang i-explain nga nung dili ta musuporta niini tungod kay ang kanang abortion is part and parcel of the whole essence of what RH bill is all about, no? So bisan tuod nagwala na hinganli direktamente pero nagpaluyo na sa mga pulong dito si Dr. Ligaya Acosta mo explain ni anang mga pipila ka mga provision diha sa RH bill nga nagpaluyo ang abortion. So kung mahimo ka ng legal later on kay ang ending ani kung maaprubahan simbako lamang Lord, no? Maaprubahan ang RH bill, ang sunod ana mo na pod ang paglegalize sa abortion. Gani wala pa gani mahuman ang RH bill, misugod naman dayon ang paglegalize sa divorce, ang paglegalize sa same-sex marriage. Take note, according to Dr. Ligaya Acosta, ang death, ang culture of death. Ang culture of death isulat ko na kay ballpen higala, isulat ka na. Culture of death. Ang pasabot niya na ang letter D sa death is divorce. Divorce. Ang letter D sa death is divorce. Ang E sa death is euthanasia. Kana bitawng pagpatay sa mga nag-antos, kana bitawng naay gaantos kaayo nga di na sila kaagwantang mag-antanaw sa kaantos, ilang tiwasan. Mo na gitawag og euthanasia.
Ang euthanasia mao kanang pagtiwas sa mga tawo nagsuffer maayo, no? Nya dili nato mahibaw-an nga kanang suffering is part and parcel of our Christian life, nga ang pagsuffer sumala sa pagsuffer ni Kristo mao kan ang magdala kaniya ngadto sa kamatayon, ug ang kamatayon maghatod kaniya ngadto sa kabanhawan. So nganong una-unahon man nato patay nga wa pa man mamatay, no? Ang kanang masakiton, no? Masakiton nga nagagwanta niya. Euthanasia meaning patyo na lamang kay aron dili na siya magagwanta. Muna euthanasia. Sunod ana is termination or total termination of life through artificial birth control, no? Okay, artificial birth control. Apil na ni ana ang abortion kay ang pills ug ang IUD abortifacients na sila. Meaning na sila kakayahan nga dito pa lang ang gamay pa lang nga sumala sa gi-explain ni doktora, gamay pa lang kaayo ang bata sa sabakan sa iyang inahan, gihinay-hinay na og patay ang bata didto, no? I-explain pa na og unsay resulta og negative unsay mahitabo sa matris sa babaye, sa mga babaye nga nagtumar og pills ug ngano nga ma-abort ang bata sa usa ka matris sa babae nga nagtumar og pills. I-explain na niya next Sunday. Pero madungog ninyo na ang series mag-una ni. Madungog ninyo na sugod ug mga adlaw hangtod sa Sabado atong ipasupot gilayon mga higala ang kinatibuk-an sa series sa talk ni Dr. Ligaya Acosta. So karong mga 10 minutes na lang sobra halatex na mga higala kay ron atong ipadangat diha kaninyo ang ato ang diskusyon karong gabi una sa ato mga online streamers. Pwede ka mo post sa ato ang website www.dywch801am.com o pwede ka mo diretso post dito kay atong basahon kini, no? Atong basahon ang kining maong inyo ha mga comments later on. Okay, sige. Ato sa pagklion ay mga kuana. It's a big fact that every life comes from God. So it means only God has the right to take us out from the dark. Elia, very good po kakaayo. Okay. So it is a fact that life comes from God and God alone has the right to take it. We don't have the right. Good evening, Fads. Nindut chud kamukanta lagi, Fads. Ansane? Good evening, Pads. Nindot Jugka Mukanta lagi, Father from James Blood. Mo ba? Kano sa kunikanta, James? Mo ba? Oo. Yes, indeed, RH Bill is not a war between the church and the government, but the war between good and evil. I prefer to be in the good side. Thank you very much ato ang texters mga higala. Very good, na? Padayon pa kamo sa inyo mga text messages mga higala kay atong tagaano pagtagad ka na. Samtang aduna pa kitay 10 minutes nga nahita mga mabilin. Good evening, Father Ram. Kami diri sa Tagbilaran against jud may sa RH Bill. Very good, very good. We are trying to come up with a kanabang consensus of a lot of Christians and most especially Catholics nga kita mulabi against RH Bill kay sus wala jud lamang kita masayod unsay dangatan ninyong mga pamilyado, unsay dangatan sa inyong mga anak ug sa inyong mga apo unya later on. Dili man siguro nato matagamtam gilayon ang resulta ni ini karon dayon o within the time nga niata, pero ang makatagamtam ni ini nga mga sakit later on mao ang inyong mga anak ug ang inyong mga apo. Of course, sugdan na og brainwash ang inyong mga anak nga apil sa provision sa RH Bill nga mao ang paghatag sa curriculum ni anang sex education. Ang sex education adto na sugdan sa grade 5 pa ang bata hangtod siya hangtod siya 4th year high school. Naunsa ba? Nga ang batang inosente nga wala gani kabalog unsay sex kay matod pa ni doktora explain man na niya nga ang mga bata nga mag-edad hangtod 15 gikan sa unsa ni 8 ba na 8, 7 hangtod sa 15 latent ang ilang kinabuhi, ang ilahang feelings, meaning dili pa nila mabati ng urge sa sex anang mga dapita. Pero imagine grade 5 imong tudloan anang sex education.
Nganong man yung sex education itudlo, nganong di man religion, no? Nganong di man value education, or nganong di man tudloan ng mga bata gardening, may pa mananumta Elmer para magkakaunta og lagot mon. Lagot mo na nga to imno ang kanon dili ng sex education na unsa na ba yun ng kalibutan mo ganing usahay makaingon ta nga no ba nga ni may daghang kayong baha Elmer nga no bang nailinog na mao na ni ang gidangatan sa usa ka kalibutan nga wad-on nila ang panagway sa Ginoo. Mawala na gani ang panagway sa Ginoo sa kalibutan mo ni mga hinungdan ang mga sakuna nga mahitabo sa atong palibot. I don't want to emphasize on that, but read between the lines. Read the signs of times. We are now in a crossroad of our life, I tell you. So, muna nga karon, we have to speak out. We have to tell the truth and we have to say no to RH bill. Because that is the real score of what the church is teaching us today. Okay? Alright. Maayong gabi, Padre. Alang nako dili gyud ko mosugot nga matuman ang RH bill kay dili maayo para nako dako kaayong sala kay supak sa balaod sa Ginoo. Si Virgencita Katubig sa Humangpas, Sambuan, Cebu. Salamat og kumusta na lang ninyong tanan og sa tanang naminaw. Thank you, Virgencita Humangpas, diha sa Virgencita Katubig diha sa Humangpas, Cebu. Kanunay ginanaminaw. Thank you. One thing to say, 3 words for all of our leaders. Quit RH bill. Okay? Carl Robert Cruz, Don Bosco student. Very good. Very good, Don Bosco. I like your message, ha? Estudyante sa Don Bosco. Ingon siya, one thing to say, 3 words for all of our leaders. Quit RH bill. Carl Robert Cruz, usa ka Don Bosco nga estudyante. I salute you, estudiantes Don Bosco, for standing up and speaking out and telling our leaders to quit RH bill. Enough is enough. Ha? Enough is enough. Now is the time to say no. Let us try to storm heavens with our prayers that they may be enlightened. Kay kana arabang giingon ni doktora, giingon ni doktora sa tuang sa iyahang explanation next time nga ang game is about money gyud. Baling paita ang simbahan wala ra bagay kwarta nga ipadangat ni ana unya pag-ingon nga di mga congressmen maingon nga dili man ta layhan aning RH bill pero unsaon maning na may budget. Bayon sa may mahimo na to ana kun ang kwarta na mulihok kay ang kwarta ra ba mo ra ba na oy kanang panulay tanan no unya kun kuan na lang niya nang dapita ang usa ka congressman nga nagrepresentante na to mga katawhan unta maghuna-huna og unsay gusto sa katawhan dili lamang ang ilang makita og makuha diha sa ilahang panudlanan no nga dili nila ilang i-compromise ang mga prinsipyo sa Ginoo diha lamang sa panghuna-una nga makakwarta sila. Paling paita pud na. Muna mo ingon ko nga at this point in time, kung ang kwarta ang mulihok, kung ang Ginoo, kung dili kita mag-ampo alang sa Ginoo nga mutabang kanato sa pag-usab sa hunahuna sa ato mga lideres, we will be at the losing end. If we will lose, then it will be the triumph of evil. And when evil triumphs, kung magpatigbabaw ang kadautan, ambot lang unsay atong dangatan. Grabe gyud ang away din ni karon. Munang dili ta matud pa ni Dr. Ligaya, silence is not an option. Silence is not an option. Dili ta pwedeng magpakahilom. Dili ta pwedeng magyaka, dili ta pwedeng magbika. Kinahanglan ta nga mutingog, magpakabana ug babandilyo sa tibuok kalibutan nga RH bill is not the solution to the problem of poverty. There is a moral decadence right now. There is a moral poverty that we are facing right now. So we need to stand up and say no to RH bill. And I salute the estudyante gikan sa Don Bosco, no? Very good. Okay.
Kay supak manas Ginoo ang giingon ni Lord, go to the world and multiply, from Francis May Fredo of Tapon Norte, San Jose. Muna, sakto na imo ha? Go to the world and multiply. Of course, when you multiply, you do spacing also. You do some kind of planning. Dili po kay pasagad po kag multiply, no? Oo. Maka-multiply magyapon ta. Kana magong contraceptive mentality. Ang ipasabutan ng contraceptive mentality, kana bitang maminyo niya ang ilang ending. Moingon na dayon na sila nga, ay usara jud akong anak, mora jud na kay lisod king kinabuhi. Muna contraceptive mentality. So gamitan nila aron kay dili sila makaanak, mugamit sila lain-laing pamaagi aron dili sila makaanak. Contraceptive mentality. Dili po na maayo. Imong gipugnan ang mga grasya nga unta imo pang madawat kung tagaan kag tulo ka mga anak, imo ba ng balibaran? Ha? Oh, kung doon na kay 5 ka anak sa sulod sa imong kaminyoon, kalami niya ng 5 ka anak? Lisod ba ang pagmatuto ni ana? Lisod. Kami bitaw, 8 man may kabok, galisod man si mama, pero ada na pare ra man gihapon ko. No? Ang among mga igsoon na ka-eskwela ra man gihapon. Nakatiwas ramang gyapon nga naman, wala lagi ta mo salig sa ato lamang kaugalingong kakayahan. Na ay Ginoo nga nagtan-aw nato ug ang Ginoo mo nay mutabang nato kay gitagaan biya na grasya nga kabataan. Ang inyong mga anak inyo ng grasya kay gitagaan mo grasya, ditagaan po mo grasya sa Ginoo nga makamatuto sa inyong mga anak. No? Wala ko masuko mer. Kana magumakyarid awita usahay ani ato ang gibati dire, no? Dili man kay mo ra sakit kay paminawon ba? Sakit kay paminaw ako gisakitan ko. Niining nahitabo karon. Nga mura og atong gisalikway ang Ginoo. Murag wala na nato paminawa ang iyang mga pulong. Murag wala na nato tagaig bili ang iyang mga pulong. Asa man niya tapaingon ana? Inig panahon unya as panahon nga kuanon ta ang nature mo abante nato. Dayon natong hilak-hilak. Dayon natong ingon nga asa ng Ginoo. Karon nga naapay Ginoo, karon nga dagpito nato ang Ginoo, dili ta mo sangpit niya. No? Munang nindot gyud unta kani mga tawhanang katawa sa dito sa ibabaw, no? Mag-retreat unta na sila, no? Matagaan ta na sila gabahin. So man wad-on man nilang Ginoo gyud. Sa nang ka nga dili ta magistorya Ginoo, maghisgot ta og RH bill. Haya-haya ana. Haya-haya anang RH bill, wala labot ng Ginoo. Mo ba? What's wrong with our country? What's wrong with our leaders? Good evening, Father. Against ko sa RH bill kay maunay cost sa immorality kay prostitution. Ronwell Istorco. Mao man kanang tug-ana ng mga batag grade 5 pa grade 6 ug sex education dili ba nila ma-curious unya sila? Mag-demonstrate ang mga maestra unya dito sa ilang sex education, di ba niya mapukaw nang wala unta pa unta magsugod, napukaw na hinuog sayo. And then of course, ang gitawag ana og kanang sexual promiscuity. Nga pwede ra din himuon anytime basta di ka mo mabdos. Basta nara kay kondom pwede ra di ay. Ay ambot lang ang kanang wala kasabot ana, kanang di mo dawat ana, ambot lang gyud asa mo dapit. Kay something is wrong. Kung di mo kadawat ana something is wrong, I don't know where is she right. No? Father Ram, loud and clear kaayo imong program diri, nice kaayo ang imong program kay daghan may makatunan tag kada Domingo. From Mark Anthony Cardosa sa Istaka, Luok, Malabuyok, Cebu. Ay pa ni mga taga Malabuyok, mga taga Cebu kay they always texting me. Asa na ba ito mga texters diri, mer? Ha? Asa na itong texter diri sa Sibulan? No? Wala naman silang Christmas, natulog na dagwaron sa Christmas. O si God Chris, ha? Asa naman tong atong mga texter diri Dumaguete. Kay atong texteron mga tuaman sa mga maribuhok Bohol o kining na diri sa Cebu. Father, kung makapasar ng RH bill, mahurot na ang mga batanong mga tigulang na lang ang nahibilin. From Mark Anthony Cardosa sa Luok, Malabuyok, Cebu. Tinuod yun. Nga kaming mga magulang ninyo, kami ini katigulang namo, wala na batanon. Ha? Wala na magsuroy-suroy mga bata. Nga naman, puro sa tagulang. Ako merga kuong-kuong, ikaw,
Ana, pareha na kasi imong papapod. Wa pa man noon gakong-kuong na, pero wala na. Ano tas pangidon niya, kinsa may mosunod? Beka Ermel. Kika Ermel minyo, ni mo dapat nakaupat ka anak, at least. Okay na kayo na. Dili, ayang kahadlok anak. Ayaw pog isunod-sunod, no? Kuan ba? Alternate ba? Tili kay mahadlok ka mga anak, mahadlok ka mga anak. Wala, magigahadlok ka ng Ginoo anak, nga naghatag sa kinabuhi. Nahadlok ka, nga mo paambit sa imong kinabuhi. Dalo po ka kaayo. Ha? Dalo po ka kaayo. Ikaw rin ganahang magkabuhi-buhi. Dili ka ganahang mo ambit sa mga anak nga ihatag mo sa Ginoo nimo. Noon sabi hinoon ka. No? Good evening, Father. Basta ako, big no to RH bill cause it's a big sin from Tita Limpahan o Bahumpandan Dumaguete. Ay, salamat na nagyoy. Texter datos Dumaguete, no? Tita Limpahan o Bahumpandan Dumaguete, thank you very much. Basta ikaw, no to RH bill. Thanks be to God. And tell your friends, tell your neighbors, tell everybody nga there is something wrong with RH bill that we need to say no to it because we are talking here about God. God above all. God above everything. Okay? Okay. Alright. Ay, ubay-ubay na speakers. Good evening, Father. Unsa kong magwilgat ta para makita sa gobyerno ang daghan ng mga supak sa RH bill. Mao man gani na nga karon gahinay-hinay ta og organize na ako na istorya si Dr. Acosta gahapon nga naa sila plano dugar nilang giplano nagkuan lang sila eksaktong panahon nga maghimo og kana bitawng pre-rally dili po ng wilga ayaw ng pulong anang wilga kay kanang wilga mo ra man nagasalikway god ay pre-rally kay ug dili nato madalag istorya ni ato ning ihangad sa langit no kay ang Ginoo God will always have His own way God. I tell you God will have His way. Tanawa lamang ning mga baha ron na hitabo mer matay talagsaon na ni kayo kini kung akong basahon ang kamatuoran daghan kaay murag ang Ginoo wala mahimuot sa nahitabo sa Pilipinas. Kita baya ang atong patrona ang atong patron saint no sa Pilipinas Immaculate Conception si Mama Mary no niya siya ba atong gapataliwala ni atong EDSA Revolution nga gani ang atong presidente ang iyang mama man tong gisuportahan ni adto nya karon naunsa na minuon ning atong presidente nga anak manunta ni adtong ni Madam Coring nga Diyos nun kaayo nga mahadlokon sa Ginoo nya karon dili naman siya mo kuan no kana lagi ang mahitabo basta kwarta na muli ako kita no pero ayaw padaog ana di kita padaog ana no. Good evening, Pads. Good evening, Father Ram. Tinuod, good Father Ram. Kitang tanan nga anaa sa Pilipinas, mauna lamang ang nisugpo ni anang RH bill. O ginahot paunta ang kitang tanan nga nakapaminaw og unsa kadautan sa RH bill atong paningkamutan nga dili ta manungbaling kung unsa man ang ilang patalastas sa TV o sa ilang mga pulong nga hilo og nakadaot sa katawhan og dili lang ang RH bill atong sugpuon kundi ang lain pang mga umaabot pang mga makadaot kanato ang tao nga dili ganahan nga mapaso sa kalayo ug matunok sa lansa nga taya ug tayaon man subay sa dalan nga layo sa dautan busa pagmatngon sa imong padulngan aron dili may ligro ang imong kinabuhi sa ngalan ni Jesus. Amen. From Brother Victor Domingo. Tinuod yun. Oo. Okay, atong dawato ng atong caller. Hello? Hello, mayong gabi, Father Ram, si Veritas ni sa Dipolog. Yes, Veritas sa Dipolog. Mayong gabi paambit palihog, Veritas. O, sa dili pa ko mo bambit sa Father, nag-text ko sa Kuan Globe. Lahi naman na yung numero, no? Kuha ni mo makuan. Alay na ba? Sa Globe. Sige. Tagaan tikaw niya. Pagkaumag istorya nimo, sige. Atong i-air. Oh, yun. Sige, go. Father, nalipay kayo ko sa kuan sa live streaming pod kay nagbutang ko og link pod sa Pro-Life group pod diri sa internet. Nalipay kayo sila nga nakadungog sa imong replay ganina. Dayon magulbulan ni mga Tagalog samot Bisaya atong imong comment. Pero okay ra kayo kinamoy mga Bisaya daghan. Okay, salamat kayo Father no sa pag-replay dayon. Ang ako ikasalmot Father kada bang katong issue may labot na anang kana bang
mahadlok ang usa ka tinahan nga mga anak mo nang mogamit na lag kining sa contraceptives. Lagi kay murag iyang kaugalingon ba iyang gyud ako na. Dili kung gusto sa Ginoo. Mo. Ang gusto sa Ginoo nga kita mo gamit ang mga butanga kay against life magyana. Mga inana. So na mo text to this Biblia ba nga may santop sa kunahon na buot na ako isalmot sa ibang programa ro no. Yes. Ini sa Matthew 16:25 nga nagkanayon, for whoever wants to save his life will lose it. But whoever loses his life for me will find it. Exactly. Tayo mong kanang musunod ta sa gusto sa Ginoo, murag maglisod ta, murag magsakripisyo. Murag na ba muna nga sige mo gamit lang tag contraceptives para masalbar ta ni dito magkalisod. Biblically sa Matthew 16:25 dito na mayo. Wala nagmagkalisod ta basta musunod lang kita sa sugo sa Ginoo, gusto sa Ginoo, mo din na iyang gusto. So dili problema din na maglisod ta basta mutumal lang kita sa palaod sa Ginoo. Actually, ang si Dr. Ligaya Acosta, iya pang i-explain kung giunsa niya pag-resign sa iyang trabaho sa DOH kay nagtrabaho na siya sa una, apil na siya sa pag-distribute ini mga pills o mga condoms pod nga di na niya maagwanta ang iyang konsyensya. So iyang gibiyaan na iyang trabaho ug nagkalisod. She will explain to you dito ko natandog ug maayo gani naulaw ko because grabe gyud iyang faith. Ang faith niya to the church, ang faith niya sa Ginoo makaingon kung that is what we need today, no? Yes, ito Father, kay mura bag nangalimot ba ng mga Kristiyano ba kanang mga pro-ares nga we are called to suffer. Okay, ana gud giingon gud sa Ginoo kinsa tong but mosunod kanako kinahanglan mo pasan sa cross. Exactly. Nga gyud ang mga kalisod di ta mahadlok ana. Ato lang atumano nato kung sa sugo sa Ginoo hala nag magkalisod. Pero di man po sa tanang higayon magkalisod. Dili gyud. It is always a cycle man na siya God na akay mga kalisdanan human sa kalisdanan na akay kahimayaan. Kadili biya ka kaabot sa kahimayaan kun dili ka magkalisod. Mobitaw nang wala, mobitaw nang si Kristo wala makatagamtam sa matuod nga sa kahimayaan hangtod wala siya moagi sa pagpasakit ug pagpakamatay sa cross. Good, sir. So, kana lang ako salmot po kay basig daghan pa pong salmot ya. Okay. Thank you very much Veritas. Salamat. I do na pa koy mga 1 hour and 50 minutes ani nga sumpay. Very beautiful explanation more. Ako ning sugdan pag splice tomorrow sa ato ang bandilyo hangtod kini sa Sabado and I guess I will have a whole replay of the whole thing on Saturday kay mubo ra kaayo ang ato ang kaning nipalit bitog oras sa anong Sabado, so I will replay everything pero sa Sabado sa buntag no siguro mga alas 8 hangtod sa alas 9:30 no. Yes, Brother, di ato nakatangan kay amo po nang ma-share the report sa Dipolog sa programa. And then of course next Sunday sa Panaw sa Pagtuo, ang next set na pod nato may atong diskusyon no niya ato nang padayonon. But anyway, naara gyapon makita ra man na sa ato ang video kay ato maning i-record ang tanan pod. Thank you very much. Veritas, salamat sa pagtawag. Okay? All right, thank you. Good evening, Father. I need appraising against RH bill from Vince. What do you mean by appraising? Unsay may pasabot, Vince? Dapat mo pakita ta sa ato ang pag say no to RH bill. Kanang sa television ayaw mo kanang makita ninyo sa TV ayaw na ninyo baliha kay kanang sa TV matud pa ni Kuan kini ilang mga patalastas kwarta mangunagod and all the patalastas sa television will always be pro RH bill. Wala gyud na gi-expose din ha ang mga negative about RH bill. If you wanna know, diri lang sa Panaw sa Pagtuo, diri lang sa ato ang istasyon DYWC. You wanna know what is the real score of the RH bill? Of course, listen to the church and listen to the voice of God in the voice of the church. Okay. Good evening, Father. Sige rami paminaw sa imong programa Panaw sa Pagtuo. Misupak jud mi sa RH bill. Donna ni sa Dawin. Donna, thank you very much sa mga taga Dawin. Ingna mga imong mga higala. Donna nga magluhod, magampo. Matud pa ni Dr. Ligaya katong ni butar sa atong presidente karon. Hala, magdupa mo dito, magampo mo para nga malamdagan ang ato ang presidente nga dili na niya ipadayon kining iyahang balak nga pagpirma
pag-sign later on kung aprobahan kinis Kongreso ug sa Senado. Kay sa Senado ra ba murag kusog pod kaayo ang RH bill. Si Miriam Defensor Santiago pertig yung pagka-defensora gyud. Ang iyang siya man ang author gyud sa Senado ana, no? So mura og kinahanglan nga ambot lang, well, ako I believe so much in the power of God. I believe in His intervention, no? I envision flood of innocent blood if RH bill will be approved. Yes, true. Envision flood of innocent blood if RH bill will be approved. Definitely. Because the abortion will really follow through sa RH bill. Abortion. Bisan pag mo deny sila sa pag-ingon nga wala man ay abortion din. No. Nagpaluyo ni ana. Kay ang reproductive health bill nga pulong already includes abortion in the original sense of the word nga kinupya dito sa laing nasod. No? Moment ta. Ganahan na tag suhid-suhid. Ganahan na tag atong dalhon ng mga balaod yung padung dinhe. Mobitaw ng dili na ta makadisiplinag maayo sa itong mga anak kay ato na pong gidala ng balaod gikan sa lain nga mag-ingon nga kuan ko no kaning dili ta pwede manghilabot o dili ta pwede mo disiplina dito sa una sa ako mama sa una malusian gyud ko, no? Kay di ko mo tuo piti dayon. Pero karon kuno matud pa sulay papiti imong anak di ba ikaw ipapriso? Betadawara na. Di man nagikan, balaod man nagikan sa gawas, kinuha man na nila, diri gibutang nato. Karon ang RH bill gikan sa gawas dalhon na po diri niya kita na po'y magagwanta. No? Lami paminawan ng RH bill kay matud lagi. I tell you dili gyud masulbad ng atong kapobrehon og RH bill. I tell you dili gyud, no? Dili. Ug moingon minuon ta nga kitang tanan mag-agriculture. Mag-ingon inoon ta nga kitang tanan magtanom og mais, magtanom og humay, magtanom ta mga lagutmon, aw kana di ta magutman. No, dili man siguro ta nagkwarta pero dili ta pobre kay makakaon man ta. Pero magsige tag RH bill, magsige ta ng kondom og pills o di ta manarbaho. Be, unsa man? Tell me. Madato ba ta? Magkwartahan ba ta? Dili. Kadili na siya mao ang lintunganay og resulta sa ato ang kapobrehon, no? Good evening, Father. I need appraising. Unsay imong ipasabot din sa appraising lagi kay unsay aron masabtan nato. Good evening, Pads. Dili lamang mga bata sa tiyan ang mga matay, Pads. Hasta usab ang mga inahan nga nagamit sa contraceptive ig-alampo kaayo. Tita Tits, bulok-bulok. Mao gyud na Tita Tits. Kabalo ka gano Tita Tits? Ang mga mogamit sa kining contraceptive means of birth control dako kayo risgos cancer, dako risgos sa autism, mga sakit nga bag-o karon ni gawas nga wala sa unang panahon, mga sakit nga daghan kayong ni gawas karon nga wa nato sa una kana tungod ni ining paggamit ni ining sukwahi sa kabubuton sa Ginoo. Sa unang panahon wala makadungog akong mama ug akong papa ana. So walay sakit ako mama, namatay ako mama of old age. Ang akong papa 85 karon, wala siya sakit. No, ang sakit ginagmay ra. Pero kanang moingon nga nay breast cancer, nga nay cervical cancer, resulta na nining atong gipangtuman. Naagani gi-explain na ni Dr. Acosta sa sunod naingon siya nga kanang mga tetanus toxoid ba na? Tetanus toxoid ba na? Doon na sila gi-experiment ni ana nga gisagulan na og something nga injection ni ana kanang ma-injectionan mahimong sterile. So tibuok nilang kinabuhi, di na sila pwede manganak. Tibuok nilang kinabuhi, di na sila makapwede makapuyo og panganak. Tanawa. Nga sa panahon nga dili ka manganak, dang hilak-hilak ta ka dili ka anak. Sa panahon nga makaanak ka, dili ka ganahan manganak. Tanawa ra. This is all about craziness of people. We have to listen to God. We have to go back to Him. He is the owner of our lives. Good evening, Father Ram. Ang kanang mga anti-RH na sila free awareness seminars all over the Philippines. Kay ang pro-RH man, good Father, na good na sila free seminars. Unya,
Some of my teachers and classmates, schoolmates went to Cebu and Manila already for free transpo and accommodation. Naa pa jud mga freebies. I am an anti-RH father. One time we had a debate about this. We were to choose on which side are we. The result was 50-50. But now, feel nako, gamay na lang mi, kay daghan man sila gud silang nadunggan from pro-RH. Sometime on October, na sila i-held nga free seminar sa school. Maunang naalarma ko, Father, og pangutan, og nangita ko og free seminars and na ako'y nahibalaan, Father. Pwede imo isulti on air. Thank you, Father. Thank you very, very much. Mauni ron ang tigi sa pag-ila sa mga tigi sa pagpaminaw sa kamatuoran o tigi sa pagpaminaw sa mga bakak. Ha? Seminar sa mga bakak o seminar sa mga ano. Well, gahapon it was actually free to siya, no, sa school. Pero tungod sa kagamay sa lugar dili nato ma-accommodate tanan. Pero kabalo ka kini atong texter dinhi nga nangita kining panaw sa pagtuo. Kining akong gi-replay karon is already a seminar by itself, no? Paminaw starting tomorrow alas 8. Kung estudyante ka, it's okay, don't worry. Sa Sabado ako ning i-replay alas 8 sa buntag hangtod alas 9:30 sa Sabado akong i-replay ang atong makuan niya pangita i-record gyud na siya. Ug gusto ka pangayog record nako, ari ako sa DYWC, taga-anti kag record, kay kana imong gipangayo naatanan dinhi sa gisulti ni Dr. Ligaya Acosta, okay? So, na ako'y kopya ni ini. So, if you want to come, and I also have the DVD nga pwede nimong gamiton nga para imong ipasabwag sa uban because we need people like you. Ngano man na si Pinoy sa wala pa siya wala pa siya mo decide mudagan pagka-presidente nangayo man siya og giya kay Lord miadto pa na siya sa Madrid dito sa Zamboanga unya di ay props ra di ay to para sa iyang kandidatura kay co-author man di ay na siya sa RH bill. Mao man gani co-author na sa una pa, no? Gani din ato naman ang gikuan ga si Father Monsignor Gamig gani gi-accuse man gani si Monsignor Gamig electioneering kay buot gyud namong ipadangat unta nga dili gyud unta nato butaran ng ready ang mga dapita, no? But anyway, in that sense, in that way, we have to understand that somehow, somewhere along the line, this is what we need today. We pray. Good PM, Father Ram, ang kanang mga anti-RH na siya, okay, humanani. Father, si Lord ra ang magbuot nga kuhaon na taniya dili kay maghimo og bill sa pagpatay, di ba, Father? Mildred, di Father? Yes, Mildred. Si Lord is the only one who is the author of our life and so therefore siya ra pod ang dunay katungod sa pagkuha niini. Si Russell di ay ni Father here in Tabok Tubig, Dumaguete. Russell, thank you very much for texting and for listening. Okay, good evening, Father. Tinuod gyud, Father, kitang tanan nga anas Pilipinas mao na lang ang nisugpo o mananiganiha. Okay. Good evening kung mapasar ang RHB mo okay. Okay. Kung mo pasar ang RH bill, murag makita nako ang Pilipinas nga mura og ocean of innocent blood. I felt so sad and scared. They are evil and God is powerful. Yes. In that aspect, something wrong will happen to us, good. Kun mahimo ning balaod. Father, greet lang ko sa ako pamilya diha sa Antianon Amlan, sa ako mama ug papa ug ako mga manghod si Mira Marian nga naminaw pod ron sila, Father. Thank you very much for listening. Nilapas ko pero ako lang ning tiwason. Hunong namog text mga higala kay ubay-ubay pa ning text ako lang basahon. Magkita ug magdungog ta sa sunod Domingo. Kay supak man na sa Ginoo ang giingon ni Lord, go to the world and multiply. Okay, humanan na ganiha. Good evening, Father. Kinsa gyud ang ulo-ulo ng RH bill murag walay respeto sa church from Ramil. Tinuod, dili lang walay respeto sa church, walay respeto sa Ginoo nga mao'y lintunganay. Ang church kuan ra man na tigpamaba man na sa Ginoo. Ang walay respeto sa church, walay respeto sa Ginoo, no?
Okay? Father, thanks kaayo nga imo jud gi-record iya talk about sa RH para madunggan namo ug ma-educate ang tanan nga dili jud maayo ang RH bill. Ako ika-11 ko, Father, sa family unya professional mi tanan, Father. I am blessed with 3 children, Father. Mildred ni Father. Tinuod jud na Mildred. Kami 8 mi kabuok, kamo 11 mo kabuok. Mga pobrita pero nakatiwas ta tanan. Ngano man, God is good. God is good. God is good. Good PM, Father Ram, we must refresh our faith and become better Catholic. The commandments, church laws, and teachings of the church are the guides by which we make correct judgment about what is right or wrong. Killing fetus inside the womb of the mother is mortal sin, and sin is an offense against God. Disobedience, so we must oppose and junk RH bill. Fe of nilfe of ayungon. To the highest level, nilfe, no to RH bill. Okay. Good evening, Father. Tinuod direktang tana. Okay, humanani ay lang po balik-balik ang daghan. Hunong natag-text mga higala kay murag nilapas na tagmaayo. Good evening, Father. Minaw ko sa imo programa Russell ni sa Tabok Tubig. Okay. Thank you very much, Russell, for listening. Good evening, Father. Superb lecture ni Dr. Acosta. Ayo ta i-appeal na sa liturgy of the word. Nindot lagi unta kaayo kun kuan ya de pagkahuman og magwali mi then inon pabitaasa po na humili, Father. Dili pwede og mangita mugmubo, pangita mugmubo kay ako dili man po kay taas ego gyud, no? Kay dili man mahimog, dili ko motingog, dili po ko ma-explain kay kinahanglan mi gyud i-explain. Otherwise I will not be explaining what I will not be preaching, no? Mayong gabi sa tanang naminaw, Marites Candaw ay. Thank you, Marites, for listening. Okay, paminaw yun next week. Starting tomorrow, ang atong series ni Dr. Acosta will be aired sa Bandilio, no? Good evening, Father. Humanani, ganiha. Okay. Dali, Oh, okay. Kay supak man na, humana. Humana dahil ni tanan. Okay. Daghan pa man lagi ni. Father, hatagin niya ako og kopya ni Dr. Acosta. Yes, diyan ako. If you want, na ako'y kopya dire, no? I will bring USB. Bring USB. Kaya atong ihatag ninyo para inyong mapalapnag sa inyong kuan. Father, kana si Dr. Ligaya, pwede ba na ma-invite sa among school to speak on RH bill? Naa siya bayad, Father. Katuning nag-inquire og seminar from Luok, Sibulan. Ma-invite din nato siya pero ang iyang schedule kay amo gani siyang gi-invite sa ikaduhang higayon for the students kay gani gabi gahapon para man to sa mga faculties og tanang personnel sa St. Paul University unya amo siyang pabalhin og balik para sa mga estudyante. Nialain po ang iyang talk sa mga estudyante, no? About our HPL gihapon pero approach para sa mga estudyante. This is very nice. We will inform here sa radio sa panahon nga mabalik si Dr. Acosta. Pero murag naa na siya, ganate ay pahalipay niya kay wala ba na siya klarong trabaho. Murag ba niya ang trabaho nga magkuan siya kanang lakaw-lakaw maghatag og seminar. So mohatag gyud tagamay kita po mo pliti niya. Pero kung na ang St. Paul's, kung ganahan mo mutabong ang mga leader sa Luok, Sibulan, pwede mo ato dito, imbitahon na mo. Ay narako, doon lang rin ako dire. No? Heal the world. Leaders must respect families. Heal the world. Make a better place. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. Very good. There are people dying. If you care about for the living, make it a better place for you and for me. A recollection song. Wow. Diba? Nikanta na pud ko. Good PM. Pag naatay RH law, Father, for sure, malesen ang pagka-productivity sa Philippines. Why? Because some of the talented individuals cannot show or give their talents in order to honor the country because because mahimong busy sila sa teaching sa RH, then mawala ang focus towards values, culture, tungod sa RH mentality. In summary, murag weak rajud ang ato mga leaders. Wala gahuna-huna para sa future. True.
ako ang murag magkahilak gud siguro ko ng RH bill mamahimong balaod, no? Makahilak gud siguro ko, no? Dili lang kay mawalag talented ang mga anak bata unta nga talented nga manggawas sa mga sabakan sa ginikanan, dili na kagawas because wala naman. Dili naman mentality god, two-child policy, duha ra ka bata. Better gani usara. Na ilang gusto. Better nga usara or duha ra ka bata na unsa naman ang taon ng kalibutan. Oy. Good PM pag naatay humanan ni. Okay. Father, wala pa ni mahuman ang meaning sa death. Okay, wala pa di ay. Ang T is termination of life through contraceptive means of birth control. Ang ikatulo is homosexual marriage. Ang H is homosexual marriage. Thank you very much for listening and taking down notes. Pads, ngano palag kaayo kaan ng contraceptive og daghan bitang mga bata na palaboy dayo mga illiterate wala mo may moves. This is a free country, free to choose. That's why you have no right to pugong og unsay mga planos mga individual. Karon kay practical na ron. Mao ba? Una sa tanan ingnon ta ka nga ang ato ang cathedral karon nagpakaon sa mga street children o mga poor people. Moadto ka dito sa cathedral every day. Naa dito'y mga bata nga mga street children nga mga palaboy, gipakaon na sa mga madre, gisininaan na sa mga madre, gitagaag education sa mga madre. Gani ubay-ubay sa mga kabataan karon ang nakatagamtam kay gituan na sila dito sa mga orphanage. Kaya nga naman, aron dili na sila magpalaboy-laboy. Si Bishop John Doe, doon na siya feeding program every Sunday. Dili lang mga bata, kundi ang mga makililimos, iyang giganoy, iyang gipasimba, iyang gipakaon, iyang gitagaag education. Ayaw ing na nga ang simbahan o kami, wala mi maning kamot. Kay bisan gani ang mga diri mo anis DYWC nga mga nangayo og hinabang, mohatag mi sa among ginagmay. Ako personally, mohatag ko sa mga taong nanginahanglan nga moduol nako. So dili pwedeng na ni moingon ka nga wala mi gihimuan nga nipalag ko. Una sa nipalag mi. Una sa tanan dili tungod kay ako nipalag kundi dili tungod kay ang Ginoo mismo ang mipalag. Dili ako, dili ang mga pari, dili ang obispo, ang Ginoo ang mipalag ni ana. Doon na kay katungod sa imong individual. Yes, doon na kay katungod, pero wala kay katungod sa pagpatay sa usa ka bata. No? Kana bang modritso ratag panghukom kini atong gihimo din he is to guide kana ikaw dili ka mo to walay problema imo man na pero kinahanglan maminaw sa kas kamatuoran. If you feel nga kini amo gisulti dili mao, well it's your choice, it's all about faith, it's your response, no? Wala daning kamot mi sa among ginagmay nga mahimo no sa simbahan. Okay. Pads, nganong palag ka ikaw, parehara na ganiha, mga bata nga kuan amo nagisulayan. Good evening, Father Ram. Ang hinungdan nga naay pabor sa RH bill katong mga nagminyo nga dili andam sa pagbuhi og pamilya ug katong mga opisyalis nga nag-sponsor sa RH bill, mao katong nagpahimulos katungdanan, gahom ug bahandi ug walay kahadlok sa Dios. Brother David Echika. Mao gyud mo nang we need to storm heaven by heavens with our prayers. Good PM, Father Ram, asa ta kapangayo og kape ni Dr. Acosta katutanan na ako ang kopya, no? If you want, come to DYWC morning, magbilin ko dire kay dala inyong USB. Okay, tagaan ta mo. Good PM, Father, ipagawas man good sa media ang mga majority of the Filipino people are pro-RH bill. How can they prove it? That in fact majority is against that bill. I mean because of the media sometimes misinterpret na pod ang information. Miss Universe, maog yun na Miss Universe. So do not listen to the media, listen to the voice of God. And listen to the DYWC because this is the media that talks about the will of God. Good PM, mga politika jud mga pro RH pero unsaon nato ni pag
throw away anang balaod. It's a nonsense from Nelson in Santander, Cebu. It's a nonsense. It's a crazy law. Father Ram asked niya ako copy from Pearly Shells. Yes, Pearly Shells. Pwede ka makapangayo here in DYWC. We will try to provide you with that. Okay? Okay, andali. Pads, maunay giingon Pads nga dili manghilabot ang simbahan pero manghilabot Tita Donald. Mauna gyud. Wa mi manghilabot. Besides, naggiya mi sa gusto magpagiya. Ang dili gusto magpabiya, inyo pud na. Katong reklamo nga nipalag mi ani wala mi mo palag kay nagpalag-palag rami. Nagpalag mi ini because we feel that this is this is how God looks at the whole thing. The church teaches. The church authority teaches. And the church teaches, and it is teaching of the Lord. Naingon gud si Kristo nga ko Peter, I will give you the keys of the kingdom of heaven. And whatever you loose here on earth shall be loosed in heaven. Whatever you bind here on earth shall be bound in heaven. Okay? Hi. Okay. Father Ram, admire jud ko sa imong kaisog against RH Bill. Gablines family from San Carlos City, Negros Oriental. Yes, I am very passionate about all these things because I feel that I need to talk about this because I'm a priest and I have to tell the truth. Now, if you want to listen to the truth, then take it. If you don't want, well, it's your choice. Hindi ka naman diktado. We cannot dictate you. Those of you who are listening, we don't dictate you. Just listen first. Timbang-timbang nga. No, unsay para sa maayon ninyo. Imo ang feeling nga dili gihapon nimo salir ni among gipanultid dinhi. Well, go ahead. Go ahead. But we will have to say this, kay this is the real thing. Good evening, Father. Dili ko yon anang RH Bill kay dili man na maang rason sa kapobrehon kay nya kami ra diha pobre man gani mi tata from Sibulan. Mo man dili ko yon anang RH Bill kay dili man na ang reason sa kapobrehon nya kami ra diha pobre man pud gani mi tata from Sibulan. Mao. Okay, thank you. Thank you, tata sa Sibulan. Alright, good evening, Father Dili. Okay, dili. The future lies in the faith of the little, Carl Robert Cruz. Thank you. Good evening, Father. Love Jude Me Imo program. We're no to RH Bill from Mambaid Himalalod. Thank you very much for liking the program. Okay, please. Hunong na takay, wala pa sa kita kayo, ha? Hunong na taog text. Next Sunday, rest assured, we'll continue with the part 2 of Dr. Acosta, no? Next Sunday. Good evening, Father Ram. Mag-pray tatanan nga dili mapasa sa ang RH Bill kay iyan ni sa kangit-ngit kay dili man madaog ang dautan. Texter from Anhoyod. Thank you very much. Okay, Father, for us, it is a big no to RH Bill and go and yes to life from Torres family sa Bulon, Tanhay. Yes. Okay. Father, I didn't believe that overpopulation is the reason why we experience poverty, but it is because of the laziness of the people. Tend to use RH Bill because they don't want to have more children because they are lazy to find work in order to support the needs of the family from Elia. Tinood. Okay. Fads, last week nakanta ka diya kay wala ka na magkunwari pa marinig kita. Sandali lang. Nikanta ka diya kaya wag ka nang magkunwari pa narinig kita. Kantahin uli ang natutulog pa ang Diyos from James Blood, the Provincial Hospital. Nikanta na ba ako, James, ha? Okay. Alright. Good PM, Father Ram. Very nice kaawing imong program. Daghan ka imong nakatunan og pagtulunan and Dodong Rich of Liko, Giholngan. Thank you very much, Dodong Rich of Liko, Giholngan. Alright. We are now about to end our program, mga higala. Okay. Okay, kaning last na lang ni ha. Kay gabiin na jud kayo, mga 2 hours na ta. Okay.
basin kunog member sa lain nga ko ang nipalag ang niingon nga nipalag si Father Ram wala ka kasabot kay pro RH bangka. Well, kaning ni ato ning gi-expose din for people to be enlightened. Pero sa mga naanay kaugalingong iyang desisyon, dili lang pud ta manghilabot ila pud na, pero kinahanglan jud ta mosulti nga this is the truth, whether they take it or leave it, no? It's a choice. However, I hope that enlightened by the real score of what RH Bill is all about, make a real choice, and that is to choose between God and the evil. Therefore, choose God. I appreciate your effort, Father. It's up to the people if they choose the wrong path or on anything that can pull them down. Well, sa inyong effort, that's more than enough to educate and let people know the truth. Sila na ang mag-suffer and they will realize that God mismo ang gapalihok sa pagsupak. Good night, Miss Universe. Thank you, Miss Universe. I appreciate your effort. Pareha rin ni Miss Universe. Good PM ka ng gusto sa RH Bill. Dako, ayaw mo tulubago ni God. Remember na atay second life which is eternal. Yes. Okay. Dinhi mga higala, murag ato nagyong takupan ang ato ang programa kay baling lapasan nagyong kaayo. Kini si Father ang inyong higala sa kanginan uban ni Elmer Manigsaka moingon sugod ug mga adlaw akong ipadangat ang series sa talk ni Dr. Acosta, Dr. Ligaya Acosta hangtod kini sa Sabado, and the full of that in Sabado. Ang sa next Sunday will be the second part nga atong diskusyon dinhi ang isulti o explanation ni Dr. Acosta sa mga provisions diha mismo sa RH Bill nga makaguba sa ato ang pamilya. Okay? Kini si Father mo ingon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug hangtod sa sunod Domingo moingon ako, have a wonderful week. Mohilom kita sa makadiyot, moampo kita sa Ginoo aron nga kita magiyahan og matabangan nga dili mapasa ang RH Bill sa atong nasod. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Maayong gabi and have a wonderful week ahead, and good night to all of you. Dinhin na lang kita kutob sa atong tulumanon, Panaw sa Pagtuo. Hangtod sa sunod higayon, sa samang taknaw gistasyon, kining inyong mga higala moingon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug manalangin ang Dios kanatong tanan.